mga kabahay, ito ay isang unit ng townhouses. Uh, tulad ng sinasabi ko sa mga previous uh, videos natin, pag sinabi nating townhouse, ito po yung magkakadikit no, na mga bahay na meron silang shared firewalls with each other. Tulad nito. Yan. So, common wall kayo dyan ng katabi mong unit. Yan. So, yan yung townhouse. Isa ito sa mga affordable na Uh, house model dito sa Pilipinas. Yan. Dito kay Epic Home, so tulad nito, um, earth tone lang yung kanyang kulay, no? Yan. So, beige, white, and uh, brownie. So, napakaganda, no? Kasi very modern. So, yung mga ganitong unit, uh, yung floor area niya is 44 square meter. Ngayon, magdi-differ -de na lamang siya doon sa kanyang lot area. Uh, yung mga typical na inner unit, ang kanyang uh, size po is 36 square meter, no? So, meron po tayo ditong setback na 1.5 into 4. So, 1.5 meaning from here to dito. Hindi so, ka kasi pwede lumagpas dyan sa gutter yan, yung poste na yan, no? Yan, hindi mo na yan pwedeng lagpasan dito. Yan. So, yung 4 nya, siyempre yung lapad ng bahay yan. Yung likod po ninyo is 2 by 4 naman. So mas balaki lang ng konti no yung laki niya. Yan from dito sa bungad. So yung turnover natin, of course, meron tayo ditong uh, ito yung main door natin. Meron tayong steel casement window dito at meron din sa taas po mga kabahay. Yan. So yung halimbawa itong ganitong uh, bahay, ito yung community no. Yan. So, di ba, once, uh, isang hilera siya ng mga townhouses, so ito ay inner unit. Tulad nito, inner unit din yan, yung mga yan. Ngayon, yung ganitong klase ng bahay, nakita mawala na siyang uh, katabi sa isang side, no? Ang tawag dito, end unit. Di ba? Hindi mo siya makukonsider na corner kasi ano ba yung pinagkaiba ng corner unit sa end unit? pag tinapag sinabi nating corner unit, ito yung uh, kumbaga uh, very premium no, yung location niya dahil napapaligiran siya ng dalawang kalsada. Dito kasi pag end unit, so nandoon ka na sa dulo ng isang side. So wala ka na talagang katabi. In most cases po mga kabahay no, wala nang kalsada sa isang side mo. So dito lang sa harapan po ninyo yung magiging kalsada. So That's the difference. Yan. Yan, tulad nito mga kabahay. Ito end unit din to. Yan. So hindi siya sa pinakadulo, pero nandoon siya sa dulo ng dalawang magkahilerang townhouse. Isang hilera to, no? Tapos ito isang hilera din yan. So meron siyang konting espasyo dito, typically 54 square meter yung kanyang lot area. Yan. So hati kayo diyan. So yan, yan po mga kabayo. Ito tulad nito, para magkaroon kayo ng idea. Ito, binigyan, nilagyan na niya ng partition. So yan, nahati na po siya. So yan, yung espasyo na yan, ito na yung sayo. Meron ka pa dito setback sa harapan and meron ka rin dito sa side meron ka rin sa likod bagaman hindi ito kakasya sa isang full size SUV or sa four wheel car no so pero sa epicoms naman pwede kang magpark street sa street parking dito sa right of way mo sa harapan po ng iyong bahay pero but then again medyo challenge kung yung katapat mo ay may ba may sasakyan din lalong-lalo -lalo na pag nandito kayo sa mga secondary road yung mga inner road na ganito kasi one side parking lang talaga yung kaya. Alright, so there you have it mga kabahay.